Yan, marami na banggi. Nagpagaslan tayo. Ang gamit natin ngayon ay SkyDrive 125. Tayo sa Naga City. Let's go. Ayan. Tayo sa San Fernando. Tayong Naga. Tika na yun ah. Shoutout sa mga bumabiyahe. Ingat-ingat kayo. Ayan. Sa ating baggabi ang ating GoPro Hero 4. Ayan. Chill ride lang tayo papuntang Naga. SkyDrive 125 itong gamit natin. Madilim dito sa bandang ito. Lahat kabisado mo yung mga kalsada. Ayan. Ayun ang mga bumabiyahe magabi. Paggabi. Shoutout sa lahat ng mga bumabiyahe yung gabi. Yan yung ito paggabi sa Barangay de Rosario, Milaor. Ayan. Night ride.
mga Koragon. Hindi si S90 ang gamit natin ngayon, si SkyDrive ang gamit natin ngayon, SkyDrive 125. Napakaganda. Tayo sa Milaor. Na tayo. Shoutout sa mga taga Milaor. Yan, Centro Naga night rides sa sentro ng Naga City. Mga night market na dito. Ayan, Naga, kakaka-busy na naman ng ano, ng Naga, gabi. Oo, gabi sa Naga City. Ayan, sa Sentro Naga. Kaya tayo sa may kahabaan ng General Luna Street. Tawid. Okay, tawid-tawid lang tayo. Yan, napakaganda yung paggabi. Oh. O, diba? Yung paggabi sa Naga. Ayan, paggabi sa Naga City. O. Paggabi sa Naga. May mga kainan. Sa Sentro Naga, sa Plaza Quezon, sa Plaza 15 Martires. Paggabi, oh. Yeah. Pagaganda paggabi dito sa Naga talaga. Naman sa 15 Naga City, 15 Martires. Ayan, oh. Ganda, oh. Oh. So paggabi
Naga. Yan, dito na sa may Nagaland E-Mall. Yan, Nagaland E-Mall. Biro na ako makapasok dyan eh. Okay, mamaya man. Ayan, dito tayo sa may Kararayan. Hindi tayo Kiburak. Tayo sa dadaan sa shortcut na tayo. Yan o, yung mga daming talipapa dito eh. O, gabi ito ko lagi dumadaan pag ano eh, pag Nakatagalog pa kayo pa. Dito naglalaro yung mga ano, sa basketball. Yan, mga lima-lima. Yan. Sila Boss Karay pa naglalaro dyan. Magandang gabi sa lahat sa Naga City. Maliwanag na rin, dati madilim dito ang daanan eh. Ngayon maliwanag na. Urban Poor. Mali pala ako kanina, Kararayan na sabi ko. Yan. Gamit natin ay SkyDrive Suzuki. Napakagaan gamitin, napaka-relax. Ang lusot nito ay ano, ang lusot nito ay LCC ang lusot nito. Dinadaanan ko para pag may traffic sa sentro, dito to kayo dadaan sa katagal to. Live ka? Ano ko, naka-live. Ano? Yung nag-ilaw-ilaw, naka-record. Oh my God. Akala ko naka-ano. Totoo pala yung naka-record. Naka-record yan. Yan. Tayo sa hindi na traffic tayo sa daan. Ito, dalawa kasi ang basketball court dito. Dito meron pa isa eh. Yan, kasama natin ngayon si aking pamangkin. Si Joy. Just add me for Ayun, may basketball din dito eh. Yan. Ayan. Mga naglalaro rin. Laging may laro ng paggabi dito eh. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout. Hindi tayo pwedeng umovertake. Pwede pa nung ano oras na nag-aligaman? Alas 5. Ay, alas 5, alas 6, media. 30. Ayun, halay-halay ng pala. Hindi naman kasi bakbak yung takbo natin eh. Takbong pogi lang tayo. Kung gusto mo pumunta sa Kamaligan, ito, dito, kakanan kayo dito. Papuntang LCC ay kakaliwa. Yan. Yan. Yan, ito. Night ride. Napakasarap mag night ride dito sa Naga. Ayan o. Yan. Ganda o. Merry Christmas. Dito Deca Homes, kabila. Ayan. Shoutout sa nagba-barbecue. Tayo. Tapos kakanan tayo dito sa papunta na tong LCC. Para pag makikita nyo sa vlog natin. Yan. Ayan.
tayo sa Sabang, Barangay Sabang, Naga City tayo. Speed limit 20. Yan, LCC na. Napakaganda dito eh. Sila ang pailaw sa iyo. Ito. LCC na tayo. Ayan, napakaganda dito magpa-picture oh. Oo. Pasko na no. Oh, wow. LCC. Kaya sa mga gustong kumain diyan sa Miss Perchi Cuisine, dito tayo matatagpuan sa LCC sa gate number sa likod ng LCC yan. Oh, diba? Ang ganda oh. Oh. Ayan, dito tayo sa C5 sa Tarusanan. Ayan, maganda dito mga rides paggabi. Ayan o, napakaganda dito. Naayos kasi yung kalsada dito mo. Kanal. No-construct ang kanal. Ayan, main laor na tayo. Kakanan na tayo dito papuntang San Fernando, going to Dakulang Tubig. Kakanan tayo dito. Ayan, may lola tayo.